Masarap yung ulam natin ngayon, pero bago tayo kakain, of course, lutuin muna natin ang ating isda. Meron tayong kamuti, nakita niyo ito sa ating grocery, no? At saka meron din tayo ditong galunggong na isda. Presko po yan. Nilinis ko lang yung ating kamuti bago natin i-steam kasi i-steam siya dapat. Hindi natin i-humol sa tubig kasi basa ba, magbasa. And then, yun, steam lang natin siya ng ilang oras. Will actually, mga 30-40 minutes. And then, luto ako ng rice, okra. And then, continuation tayo sa ating isda. At habang si Mr. kakarating lang niya, akala ko may trabaho siya. Pero sabi pa niya, na-cancel na naman. So, wala siyang trabaho. Hinalikan ako, guys. Pero yung mukha ko, sabi ko sa kanya, bakit pinasok mo yung sapatos mo dong? Ayaw ko talaga yung ipasok yung sapatos niya. Nagaling siya sa city, no? Kasi ang dumi-dumi sa syudad talaga. Alam nyo naman yan. Yun, guys, magpirito lang tayo ng isda. Ang amoy, guys, sabi pa ni Tami, amoy daw. Hindi daw amoy isda. Parang amoy daw something. Pero, hindi naman nagreklamo. Sinabi lang niya daw na hindi daw isda yung amoy. Iwan ko kung anong amoy yung gusto niya. Pero yun, luto na yung iba. Ang iba hindi pa. And then, kakain lang tayo, guys. Kamuti natin dito, luto na. Ang atin na lang siyang panitan kasi para hindi naman tayo pwede kakain ng panit, no? Kasi, alam na this. So, ito yung ating pagkain, kamuti, okra, isda, at saka rice. Tayo. Ang sarap ng ating ulam, no? Meron tayo ditong galunggong. Meron tayong okra. Meron tayong kamuti, o diba? Kompleto si Inday. Kompleto. Dito muna ipalapit natin ito, no? Meron ako ditong suka din. So, ilapit natin ito. So, yun si Tami, hindi ko kain ito. Kasi, kumain siya ng tuna salad niya. Masarap. Ang kamote, ang sarap ng kamote. Sobrang labo. Oh my God. Ang kamote is the best. Ang galunggong, masarap dahil alam mo siya na hindi siya dubok. Kasi yung mata niya ay sobrang clear pa. Kapag bumibili kayo ng isda, yung mata yung tingnan niya. Gibudburan man ako ni siya gasin. Nangurog dito, guys. Kaya, huwag ko na kaon. Nanginginig ako ba? Ang sarap ng kamote. Sobrang soft. Creamy. Ang okra din is narinig yung TV. Sobrang lakas. Nanonood kasi siya. Yung kamote is nagme-melt agad sa mouth mo. Sobrang creamy niya na hindi mo na siya dapat nguyain. Talagang you can maswalo mo na siya. Ano sa Tagalog yung maswalo? Sobrang sarap. As in. Yung iba hindi pala alam yung kamote. Ituslo sa i-dip mo sa ginamos. May mga tao hindi nila alam yan. Yun yung ginagawa namin noon sa kapag maliligo ng dagat, yung kamote. Iludo sa sa ginamos na with kalamansi, atsal, onion, and kamatis. Sa mga tao na nang lalait tungkol sa table manner, dapat kumakain ka, huwag magsalita like yung ginagawa ko, or close your mouth, or use your utensils, ganon. Ano na obserbahan ko? Yung mga tao na galing sa yung mga mahirap katulad ko, na talagang sanay sa mga ganito, sanay sa mga usapan na tawanan habang kumakain, usap-usap, ganon. Yung nakikita mo naman sa mukha, at saka sa mga picture, kasi sinisit ko, makikita mo sa kanila na ganon sila. Pero ang lakas nilang manglait na dapat ibang manner, oh my God, ganyan-ganan. Ito namang mga sosyal na totoong mayaman, hindi nga sila nang lalait. Kasi ganyan din sila, nagkakamay din, nagsasalita. Parang normal ba? Hindi sila mayabang, yung totoong mayaman. Tayo naman na mahirap, ang lakas natin mangpuna.
yung feeling natin, yung parang, iwan ko, basta ang lakas na puna ng mga about kain-kain ng Tibol Manor, na dapat ganun, dapat ganun. Ang dami ng mayayaman doon, talagang mayayaman, na marunong kang magkamay, at kumakain, ganito, marunong magkamay, nagsasalita pag kumain, kapag may kausap, kapag may kasama. Pero tayo, na walang nahot. Ang galing-galing. Ang galing-galing mag-advise at saka magtawanan ka. Ang galing. No? Ang daming mayayaman akong makikita dyan eh. Hindi yung billionaire. Kasi iba talaga sila. Yung mga talagang alam natin na pwedeng yung behiba, yung lumaki na mayaman. And then marunong silang gamay, magsalita, natural. Magkamayan pa nga yung magbudol fights pa nga yung mga mayayaman dyan. Kamayan, natawanan, having fun. Tayo at ginoo ko. Makaingon lagi kag. Grabe talaga sa Pinoy. Pero pag Amerika na yung magsabi sa'yo ng ganun, matakot ka na. Kasi hindi talaga yan sila sanay. Pero, buti na lang, may mga, katulad ng asawa ko, may mga nakikita din akong mga Pinay na talagang yung asawa nila support ba. Like kay Tami, hindi sila sinasaway kapag magkamay. Like embrace your, the whole, i-embrace mo yung ikaw, kung anong kinalagkahan mo, kung anong komportable ka, gano'n. May asawang gano'n. Yung ibang asawa, wala. Hindi, walang suporta. Pinupuna ka. Busog. And there's that. Kain po tayo. With kamuti. I told Tommy, in the house, the tiny house that yung pinagawa ko sa Pilipinas, kung matapos na yun siya, I'm worried to tell him, to ask him, or not even asking him, telling him that kung matapos na yung bahay, if the house is done, the tiny house, we're both moving. Not. No, really. Why, hon? Not. I'm serious, honey. We're just gonna, I'm planning to add kitchen in there, right? I told you, dirty kitchen, because you like grilling. No, I'm not really. Because guys, I didn't vlog before. I just wanna talk to him, and then with no camera. And now because his reaction, I have to get the reaction because I have a Han. Don't go out, Han. So ito siya, guys. So sabi ko sa kanya na sa Pilipinas na kami titira. Pero yung reaction na is nakakasad. Hala. Why you're over there? So that's my thing, guys. That's her thing, guys. She thinks she can say, "Oh, now we're gonna move to the Philippines." We're not doing it, guys. She knows that she see the look on her face. Look at that face. Look. Like, how dare you say that? I didn't vlog because I wanna talk to you in private. But now you said no. I have to vlog it. It's a big no, guys. Like, oh my god, it's like so scary to me. Guys, it's not a surprise. It's not a surprise. She knew this. Oh, I need to bring the question now here. Yeah, well. Listen. So I decided to. I'm not gonna vlog this, guys, because I make it private because Hi guys, dinudyo ko lang yung asawa ko. Kasi, well, actually, nag-usap kami and then, so sabi ko, tanungin ko nga ito.
for the last time kung gusto niyang tumira sa Pilipinas. So, ano ba, hindi talaga, nag-usap talaga kami tungkol sa Pilipinas, yung pinatayo kong bahay na maliit. So, ngayon, kasi gusto kong magpa-extension doon. Kasi, hindi pa siya tapos, pero gusto kong mag-extension kasi gusto ko dirty kitchen separate sa maliit na bahay na yon. So ngayon, sabi ko, tanungin nga natin ito. So, sabi ko nga, yung bahay na yun is really for us. Kasi I'm planning to move. Sus, ang bilis na nakasagot, guys. Ang bilis nakasagot. Sabi pa niyo, ang bilis nakasagot na no. Grabe. Sabi ko sa kanya, wow, ang bilis mo sumagot na no. Ang bilis talaga, sabi ko. So, kaya sabi ko, i-vlog natin ito. And then, so yan, na-prank si Mister. Pero hindi ko talaga siya dalhin doon sa Pilipinas, guys. Na-prank lang talaga siya. Pinaprank ko lang siya kasi gusto kong malaman yung reaction niya. Pero talagang no. Anyway. So, nag-usap kami, guys, sa plano ko doon. Doon sa pinatayo ko. Sabi ko sa kanya, for a long time, hindi ako humingi sa'yo na pangbahay. Yes, nag-ask ako ng 2,000 pesos, $2,000 para sa parents ng para yung nabili na bahay ng parents ko. Matagal na yun, guys. 2008 nung nagkakilala kami, or 2009 ba yun? So 2008 ata yun, kasi nagkilala kami 2008. And then so yun siya, guys. So sabi ko sa kanya, hindi naman ako nanghingi sa'yo ng pira para pang ano natin doon sa pangbahay ko, 'di ba? Kung makauwi ako, meron akong tinawag sa akin, or yung parang matulugan ko doon kung uuwi ako, ganon. So hindi naman ako nag-ask sa'yo. So ngayon, kapag pag matapos na itong maliit na bahay, mag-add ako ng extension, pero hindi pa rin pira niya. So, dahil mag-asawa kami, guys, tinatanong ko pa rin sa kanya kung okay. Kasi, diba, meron akong savings. And then, yung savings ko na yan is, alam niya lahat. So, kapag meron akong kukunin na pera doon sa savings ko, ipaalam ko sa kanya. Kahit sa akin siya, ipaalam ko sa kanya. Kung ano yung plano ko sa pera ko, sinasabi ko sa kanya. So, yun, nasa-shock ako kasi sabi ko sa kanya, sabi niya, mayroon kami pinag-usapan sa sasakyan. So, sabi pa niya, proud daw siya. Napaproud daw siya sa akin dahil may kita, nakapag-save. And then also, yung kung anong ginagawa ko sa buhay, kung anong mga plano ko, sinasabi ko talaga sa kanya. So, yun yung sinasabi na. Na-shock naman ako na natatouch. So, yun lang siya, guys. So hindi talaga ako nanghingi sa kanya ng pera para, I want to, magpagawa ng bahay na malaki doon, pero hindi talaga, ayaw ko kasi para akong nahihiya kasi meron din kami ditong binabayaran din, di ba, love? My baby. I'm talking to somebody, love. Come on. No, it's all the way. No, come on and give me a kiss. No, my baby, no, I love you. You're talking to somebody. She's talking to the phone again. Phone. I don't see nobody on the phone. Just a video of you. Is this you? Just a video of you. Okay, look. The thing is really nice looking. Your favorite lasagna. Come on, look. Look, it's so brown, love. I shut it off already. So, kakain na. We're gonna eat after this, okay? Get over there. Hi! Bye, guys.